Sa mapagpalayang araw mga kaguro at sa mga estudyante, and welcome to my tutorial channel, Amethy. Sino sa inyo dito ang nahihirapan na mag-wrap ng text and images sa inyong Microsoft Word document? Comment lang kayo sa baba, and baka sa susunod na tutorial video ko, kayo naman ang aking mai-shoutout. Shoutout nga pala kay Amando Mayhay, kay Pia Parado and Samuel Reyes. Yay! Sila yung isa sa mga unang supporter ng aking vlog. Okay, so balik tayo. Ang video tutorial natin para sa araw na ito ay kung paano ang mag-wrap ng text and images sa inyong Microsoft Word document. So, meron na ako ditong naka-open na document, ang Lorem Ipsum, na dinownload ko lang from the internet. And ito rin ay ginamit ko sa aking mga previous videos. Okay, so halimbawa, maglalagay tayo dito ng logo. Okay, so ang gagawin natin, punta tayo ng insert. Okay, ang pictures nyo ay pwedeng manggaling sa file nyo sa inyong computer or pwedeng sa online pictures. So, kuha tayo ng picture mula sa file ko. Okay, so let's say ang logo ko ay ito. So, insert ko siya. Napansin nyo na napunta ang inserted picture dito sa baba. Diba sabi ko nga maglalagay tayo ng logo dito. So try natin ngayong iakyat. Okay? Nung matry kong iakyat, dito pa rin siya napunta. Pero sabi ko nga dito natin ilalagay. So adjust natin, resize natin kung mapupunta siya doon. Again, hindi siya napunta dito. Bakit? Kasi hindi inalang wrap text settings ng ating computer. So, ano ang kailangan nating gawin? Kailangan nating i-reset ang ating wrap text setting. Pag sinabi nating wrap text, ito yung nagko-control sa ating text and sa mga objects na nakapaligid sa kanya. Okay? Kasama na doon yung mga images. So, anong dapat nating gawin? Okay, i-click natin si image. Then, sa Format tab, makikita nyo ang ribbon ng Position and Wrap Text. Sa position, meron ng mga built-in na text wrapping. Okay? So, pwede kayong pumili dyan. Ngayon, kung hindi pa rin magsusut yung mga nakalagay dyan, mga built-in layout options, pwede kayong pumunta ngayon ng wrap text na nasa tabi lang ng position. So, again, meron ulit dito mga layout options. We have ang inline with text, ang square, ganyan nangyari, ang tight, okay, ang through, top and bottom, behind the text, and in front of text. Ang madalas na ginagamit ko sa mga to ay ang in front of text. So, click lang natin. And then, since nabago natin, na-reset natin ang setting ng wrap text, pwede na natin siya ngayong ma-move sa kung saan man natin gusto. Okay? So, lagay natin ngayon dito. And pwede na rin natin siyang mai-resize. Okay? So, let's try this one. So, that's it. Mukha na siyang perfect dyan. So, okay. Punta naman tayo. Limbawa dito, yung picture ni teacher ay nasa gitna ng paragraph. Ngayon, let's say gusto ko na si teacher ay napaliligiran ng mga text para hindi na mamasayang yung space dito sa left and dito sa right. So, again, pwede tayong pumunta, click natin si image, then pumunta ng format, and then sa ribbon, position, or wrap text. Or, pwede natin i-click na lang yung icon na to na nasa tabi mismo ng image. Okay? So, click natin si icon. Lalabas dyan yung mga text wrapping options o layouts. So, we have yung square uli, nandyan ang tight, ang through, nandyan ang top and bottom, ang behind text, and ang in front of text. Okay, so again, favorite ko nga is in front of text. Pero dito, sabi natin,
gusto ko siyang lagyan gusto ko na ang text ay nakapaligid sa image ng teacher. Okay. So, either square lang or type ang pwede nating magamit. Okay, so try tayo ng square. So, ganito ang mangyayari kapag ang wrap text setting ay nasa square. Parang sayang naman yung space dito, hindi ba? Okay, try ulit tayo. Okay, try naman natin ang type. Okay, so ganito naman ang mangyayari kapag type. Okay, parang mas gusto ko tong type. Mas nakakatipid siya ng space. Malalagyan din ang ilalim ng blackboard na ito. Okay, so that's it. Medyo maganda na ang dating ng ating document. Para mas lalo pa nating mapaganda, press lang natin ang Ctrl A para i-highlight ang lahat ng text na mayroon tayo. And then, punta tayo ngayon dito sa Home tab. And then, click natin sa ribbon niya ang Justify. Okay. Para pantay ang lahat sa left side and sa right side ng inyong document. Pantay lahat ng text. Okay. That's it. Mukha na siyang pang magazine na or pang newspaper na ang dating. Mas maganda na siyang tingnan. Okay, so sana meron kayong natutunan sa aking tutorial ngayon. And don't forget to click the like and share button. Remember, sharing is caring. And hit the subscribe button as well as the notification bell so you will be notified every time I uploaded a video. So thank you for watching. Until my next video, Bella ciao!